Hello guys! Welcome again to my YouTube channel, and by the way, this is Rod Dos Reyes. So it's been a year na hindi ako nag-upload. It's because I'm just focusing with my work as a call center agent. Taray! Call center agent kage. So, charot to yung English na yun. So, mag-1 year na ako sa work ko this coming October 2023, and then birthday ko rin sa October 18. So, I decided na pumunta kami mag-gora kami dito sa Baler. Ayan, so, sa Aurora. Dito kami ngayon sa Delatory Resort sa may Baler, Aurora, Baler. So, hello mga guys, so nandito na kami ngayon sa another spot, ayan, pupunta na kami sa may falls. Ayan, namiss ko to, may ganito sa probinsya namin sa lola ko. So yun naman, pupunta na kami ngayon sa may entrance kasi kailangan namin ng tour kasi need tour po talaga yun. So yung bayad nila po ng entrance is 30 pesos per person, and then 300 pesos for the tour guide. Okay, start po ng pag-akyat, meron po dyang parang place na pwede kayong bumili ng mga souvenir nila. So ayan po yung aking bibi. Yun ang mga agi, dito na kami sa may forest. Magpapabiyak ako. Charot! Yeah, ito rin yung daanan. Papunta dun sa may Mother Falls. Ang ganda ng place. Sobra. Namiss ko yung probinsya ng lola ko. Ay, pakita ko sa inyo. Diba? Ayan siya. So, yun na yung mga agi. Tawag dito. 45 minutes daw yung lalakaran namin bago dating yung what you call this, Mother Falls. Nakalimutan talaga. So, pakita ko na lang sa inyo doon mamaya, ha? Ayun guys, nandito nata kami. Narinig niyo po ba yung ng tubig? Sarap! Ang relaxing! Oh my God! Parang ayoko na umuwi sa Manila. May mga gil! Dito na kami mga gil. Ang ganda. Grabe. Oo, tingnan niyo mga gil. Very refreshing. Diba? Ganda. Ito tayo dun sa harapan. Uy.
Ingat lang po kayo dito kasi mabato. So, hello, yan mga agi. Now, yung pinaka-last na pinuntahan namin is yung dagat na kasi medyo pagod na talaga kami. So, kulang ang oras. Pag pinuntahan pa namin ng iba, marami kami hindi pinuntahan kasi malayo. Pagod na dahil, hindi na kaya ng oras. So, dito na lang kami magpapagabi or sa may dagat. Pasensya na sa damit. Ayan. Ayan po yung dagat. May i-tour ko kayo doon. Pahinga ako ng konti, ha? Yes, mga agi. So, nilipat ako sa swimming pool. Ang alat. Sabagay, may dagat bang hindi maalat? Ewan ko na lang kung meron. Lipat kami ni Bayan sa may ay, Diyos ko. Nabusog ko kayo sa kinainan namin. Diyos ko. Hello mga gi. So, good morning. So, ito na po yung day na back to reality na. At thank you for calling na naman ako starting on Monday. So, again, thank you so much for watching and don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you! Dito.